What's up guys? Maayong punto. Ayan guys, kanang punta tayo sa Manginasal ngayon kasi nilibre tayo ni John Kent. Ayan guys, napunta kami ngayon sa Manginasal. Nilibre ako nito sa bro ko, Brad. Sildo. Oh. Ayan, mga kaon na tawag Manginasal alay kung libre. Salamat na kay John Kent. Subscribe din nyo si John Kent, mga kagigil. Ayan guys. Ay, isa kagigil na kami. Ito lang ba yun, Manginasal. Gigil na kami sa Manginasal. Ayan, malapit na po kami sa Manginasal, mga kagigil. Yan, nagigigil ako sa inyo. Yan guys, siyempre Manginasal yan guys. Ayan. Ayan yung kasama ko, si Bruce Lee. Ayan, pasok tayo guys. At saka pila man guys. Guys, napalaw mi dito sa mong gatuan nga Manginasal. Daghan ka na nga on ron ng pila guys. Grabe ang haba ng pila, mga kagigil. Kaya hanap muna kami ng ibang kakainan. Medyo malayo pa lang. Malayo pa to bro. Ayan guys, okay kayo. Isubscribe nyo guys. O sana kaloyan ta, pohon. Mga guys, kaya nyo guys. Mga kagigil. Final na eh. Mga kagigil. Oo. Ayan, lakad muna kami guys. Anak ng Manginasal. Kain kami ngayon ng guys. Magbukpang kami ng dinosaur. Talaga hinahanap namin guys. Wala pala sa Manginasal yan, dinosaur. Walang dinosaur sa Jollibee. Sa Manginasal lang. No. Hindi gigil kasi hindi namin guys. Bisa kumain ng dinosaur. Okay, nagigil. Sakay muna kami ng anong pangalan nito? Rila pala. Kasi mahapon nakarap guys. Oh, medyo malayo pa kasi yung pupuntahan ng Manginasal. Sayang yung guys, tumadong guwapo guys. Oh, ayan. Salamat. Medyo traffic yan guys. Ayan. Guys, nagigil ako sa Manginasal. Okay. Ayan naman guys. Ayan guys, lipat kami ng iba. Dito na kami. Ayan. Okay. Pasok na kami. Ha? Kanang ng kwan bro, kanang na wings? Kanang na ito? Oo, kanang only rice. Oo. Ikaw bahala. Mahal mo kanang kwan, kanang yan yung meaning na guys. Yung paalang bro, kaya trato-trato. 1.6 daw, 1.6. Ay, only rice. Oo. daming tao dito mga kagigil. Lame kayo. Okay kayo. Siyempre, nagigigil na tayo. Puro kagigil, ha? Ayan na,
Ayan. Bang. Bihira ka lang makakatikim nito. Wow, kapalan natin. Nasaan na yung sabaw? Bakit yung iba may sabaw? Joke lang yan guys, joke. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be. Sarap pala guys. Tangan guys. Sama ko guys. Pwede mo. Talo daw, talo. Grabe ito guys. Dito na dito. Ang galing sa guys. Hindi na ito ba? Okay na ka ba? Ayan! Ayan mga kagigil, obos na simot na simot. Oh, yung kasama ko, hindi na simot. Hindi ko kaya guys. Oh, yung talo ako nagigigil. Oh. Ayan, walang natira. Ayan, buto na lang. Ayan guys. Gigil, baka gigil ka. Tapusin mo to. Oh. Ayan, ubos eh. Ubusin mo. Wala, hindi. Kasama ko guys, dito nagigigil. Wala yung panggigigil ko. Ayan, yung sa akin, gigil na gigil. Gigil na gigil pala, ha? Ayan guys. Gigilan mo. Reklamo ng aso dyan. Salamat pala sa panonood. Dito na tayo guys. At saka thank you kay bro, John Kent ayan po. Natubang na bro. Salamat pala sa kaibigan ko si John Kent sa pag-break. At saka sa sweldo niya. Ayan guys, thank you sa Himayan guys. Salamat pala sa medyo ayan yung vlog guys. Medyo sa sunod siguro na vlog ko, medyo matagalan pa. Kasi medyo dikit ako sa ngayon sa panahon o oras. Sa sunod na sunod siguro na bulan guys. Ayan. Salamat sa lahat. Subscribe nyo guys. Salamat po po. Gigil. Nagigigil talaga guys. Ito na nakatira guys. Grabe, nagigigil niya guys. Ayan guys. Sa ulitin, thank you. Okay bro.